3, 2, 1. Asawa na ni Minto. Manong tawag ni Binda? Hoy, si Bintanaw! Naina! Di ka pa'y nagmarmara sa bak, kalangakang ka! Kapay sa lamagay. Nagsapa ka na lungtutoy. Ako rin ka, Binda! At asawa mo? Tanadin ko. Manaw! Ay, salain. Yan mo may duha. Nagkiugarot niya ay naapaw. Nagimar nga ibala palsiit dati. Ay, dati ibang bagada ingin nga duwa buko na. Taapay. Wan suso na. Agpada kayo. Nagimar mo ta susong kalasuso mag grade 6 ah. Natay pampamukal pa ila. Ante Minda. Ayan, at ang trabaho. Inya. Ngay, ipagamlang awan tapos. Wan, awan tapos na. Labandera. Kung nata ti labandera, da chis-chismusa na. Wan. Apay-apay sudijay. Ay, haan. Kami dyan, glab-laba dyan, bigay ko, gul-gul-gul, chismis na chismis. Uray da di kwa, datay tagalabada dyan ammo. Apa ya? Dati kaya sawa. Tumanubtub mo. Tumanubtub. Tataan timinda, iso na banda ka jay, at nari nami gaming kinya. Wen. Ang ato'y ante, sungaron nga si kami, ti bagbagada nga mangagas, itinatayan. Iso nga antiminda, at nari nami kinya, iso nga inayabanda ka. Ante, pagdagdaduman datatuwa nga kikit mo. Kaya lang katugaw mo, ante. Pagdagdadum da, di gusto sulit kita. Kaya, hanga pantay. natagamot na. Nakargaan ka, dalaog mo. Iso nga inguyod da ka, dito yung ante, taagasan da ka. Takuna na tatay ni Pong Chow, da kami timang nga gas, tinatayan. At tugaw kante. Wen, nagtugaw ka, Pinunasak ata na ante. Ante, hanggang agkakatawa at agamin da ito'y tupitin man data kayang mo, makapaalumi eh. Malnaawan, agpanatag. Ante, no agkatawa ka kunada, pilosopo ka. Hanggang nga maagasan, so nga hanggang agkakatawa. Kastamot kada kayo nga audience apo, kayo nga agkakatawa, tatno ti kasta kayo maagasan ni Auntie Aminda. Mayat ka ante nga agasan da ka. Ako rin ka, ikwata man pa'y data cellphone mo, data kamera. Mga kamera di flashlight. Kaya, sige. Ante, kidum ka. Ang kagisi sa mga kakatawa, tanong magasan ka. Apay databot sabong tinatay, tinalam. Isukaro ti pagkasi ko na eh. Sige. Go. Iso nagamutan ang asyan. Ay, mali. Oh, nagkulipagpag na tiliw-taon. Natiliw na. Inya tinagan mo. Agan mo ka na niya nakanaw. Nyanagan mo. Nik, Hanggang ang katawa, may ay nang umalis si Kamaw. inya tinagan mo. Minyang. Minyang. Na. Jag pa iso, mangluluko dati, guri kay kidumaw. Kidum niyo. Oh, nagkulipagpag ka na, natiliw ko manaw. Inya nga talaga tinagan mo. Minyang talaga. Minyang! Amo yun o sinumang gagamot kaya nyo, minyang tinagan na. Inyating kargam! Inyating kargam! Bisukal. Bisukal! Ay nauyong natin mang gagamaw! Inyating kargam! Lansa. Lansa! Ay nauyong! Aguri ka! Ikatong wino saan? Matebang lang. Nan! Ay nauyong ka talaga, nauyong pa, aguri ka! Ikatong wino saan? Matay. Ay, suling, naturay, sika, nalalain ka nga magkat. Nauwi na ka daw! Ay, napamumot ay na. Nampaw. Okay, may ate ko na nasuso. Hindi kaming kumati pagwaran na di manggagamot. May na po na talo mabutol na. Mayatan. Mayat tiri na maun. Ay, kita mayatan. Mamati kayo na po nga mangagas kami. Tata, bago nga umalis, kantaan da karuk mo yan da katilo kano song. Wow. Nam, ipartner me kinyam jisinger me. Na, ay sa tingaro ni Pong Chow. Daya ay parupay di jay ay na. Alato nila kay Mau.
Ay, awan, yaman pa yapaw. Dati ipakilala kinang dati Ito, baro. mother ka pa ilang karot. Dati nga baro. Tater! Nakatadura. Ayan. Ninyang, dati nga baro, nalaing agisupot tiga do. Uy. Amano, single. Oh, single. Agaray ka, maya ka ah. Kaya nang balang alabaan. Kaya ka nuso ng alabaan. Nung mukha niya, gulgulang ka. Ay na. Kaya, agabay kayo man pa. Agamay kayo. Pagkakilikilim. Kasaan mo ngayon, agaramig kayo tubingan. Diyan nga makatuno, di kaka. Naina nga. Hanga makatukaw. Kapilitan, iparabaw na kalamisaan. Alay, kuyaw. Ipakilala mo. Ay, Ako rin Minda. napintas mo amin Ay, yan. dapat. Minda. Luz Biminda. Ay! Minda ni Pong. Pong ni Minda. Okay, shake hands. Shake hands. Amin na, amin na. Kulang doon ay. Pinanasam lang. Okay. Minda ni Pong. Pong ni Minda. Alia, shake hands kayo. Shake hands. Kasi Sige, shake hands kayo na. kasta. Kasla Di ka lang. po siya, awan, asawa na. Baro Awan, pwede ka. iti girlfriend na. Agbirbirok, ti bakit nga mga asawa na, tamab makit dataw. Uy, nalay nga pamakot. At ti mamakla, mamakit bala dataw. Pagpapakot. Ang kanta kami tinukano sa Minda. Noy niya, tinigaman kinyam ni Ingeg, igaman mo kinipong chow. Manipot ulong, agpapababang, agpapababang. Kasi Sikata, titiga. Dito. Si kami. Sikat titi, agad jazz para din yan. Mula Oh. ulan day, agpapababa. Kasi magkinipong mula manipot ulong, Agpapababa. Para-paraan ka mong bakla. Dato yan. Ay, sige, kumansyo kami Ilocano Ginigam kayo, ikatampay lang ata wa flashlight mo. Ginigam kayo iman ni Pong Chow. Hindi niya makasala. Pag dito na pagdasan, karaping at magandang sandal ko. Maestro. Pasaw. Isa lang na timinda. Basta. Ayan, malakpakan tayo mga Linda. Nabanap na pa siya kiniminda. Nabanap na pa siya kiniminda. Nabanap na pa siya kunara. Ay Pong Chow, dumanon ka dito'y Pong Chow ka at tugaw ka. Tugaw. Ay na, tatan. Ay na, ang ganado ni Minda. Aguni ka pa minda. Agam apura ka ba? Uy, magpagay nagkakakulay ta. Uy, nagmeto natin yung suta katuluyan. Inya. Minda, apelido na Chow. Wow. Ay, Minda Chow. Oy, ang baling ka nga Taiwanese. Minda Chow. Minda Chow. Tugaw ka Minda. Ready ka na, Minda? Ready na. Ready na, makapaputan. Dati di kaya api ka pa ka. Game. Sige, maestro. Inigang ang ulo. Kuna naglo. One ulo, bes. Ulo. Kanya kaya mo yung ulo-ulaw. Damdama. Damdama, makauray ka. Matanon mong tulat na data. Inigang ang ulo ay mababain na. Inigang ang ulo ay... Alay ka! Abay na pinigsaan ngay! Ano mo pinigsaan? Sakto lang. Kurang-kulangan ang umbo data-daga. Inigang ang ulo muna na ay adayo ka pa ay ayatin. Inigang ang ulo ay mababain Abay na tayo sa mundo na. Tigurat ko lang. Siyempre, ditungtungan na niya, tinarami ko kanya, naramidan na makinyam. Nailawlawan ko nagpali ng making pungtaw. Siya ang maganti pagdasalan namin. Dato yan, antiminda, anya, tibabate, ulaw. Ay, 50 anyos na, ato ito tayo. 50 years old ka lang tayo. Naina, agsasanga taurong mo, di ka pa amo party bagbagay. Ati na eh, dyan natoy. Muging, Kalatarsir niyan tiyan eh, kasi nakamatak pang sangaribo. Napyak tamataan na siya.
Inig ka magmuging ay mababahina. Inig ka magmuging ay mababahina. Pagkaya yun mo! Inig ka magmuging kunala ay ayaw. Inig ka magmuging ay mababahina. At ang problema yung aduwakan niya. Bagayo lang. Ang musakta natin ang pasilang na bakutang. Unak tumot ipal ko na ramide. Luan lang pa no panagmamanggalang tata pagpalapal ka mangga. Data nga kinabati mo. Pulusong ka. Mapapasang po yung pungtok ko din na pala Domingo. Alay. Ang kualagang tinagang ko lang. Nagriga kagsapol kwarta na pa. Kasapol pa yung kitos-kitos ang dakas na isagong nod. Inya di baba, ini muging. Baba nga dagos. Di pa ani. Agong. Lagi marti agong nantiminta ni kasla palatang tinyog. Nagmagarga kasi niya. Nagpointed yung murdong na. Kasi ilipante si ka. Dato yan. Ini ka mag-agong. Agong. Wala ka, nansag ka na. Apay, naangsag. Nansag. Wala punasan ka tayo. Punasan. Punasan ta. Bayatan. Ibangsag. Maro. Gimana? Maday. Apay, naangsag. Namatay na. Babalina. Meda. Animal ka! Lugi ka. Nagkaw ka mga Clorox! Clorox na kanya. Nagdayasak ti pulong ti bayabas. Hindi mo may mimbagan dati kurad ka. Joke lang. Itatay ako. Ako. Hindi ka mag-agong. Agong makadugtong-gong. Hindi ka mag-agong. Agong makadugtong-gong. Hindi ka mag-agong. Kunala ay adayo kapay ay ayatan. Hindi ka mag-agong. Agong makadugtong-gong. Apay niya kakatawaan nyo. Makaternot ka mo dita. Matukay ta subi-subi. Inyati babati akong nandiminda. Awang kagpapataw. Okay, papataw. Ang mabalinjing iwat, alam nga ng kawalag tang iwat mo. Wait. At ano tinit. Baba. Inyati English ti Baba. Baba. Ingin, ipagam makijada inyati English ti Baba. Inyati English ti teammate. Babalo, iti baba. Babalo, haan. Iti English na ti teammate. Frozen. Apay ta Frozen. Baba ti babo. Ito ka Frozen. Tita. Down nga. Dati Baba. Inya English ti Baba. Down ka no. Malay mo utak na tao eh. Sige, di tata inti down. Down. Ini ka magtinaw ay mababahina. Ini ka magtinaw ay mababahina. Ayaw pamatuna. Ini ka magtinaw ayaw ka pa ay ayatan. Ini ka magtinaw ay mababahina. Alwadang mata nagpiksa mo ti pitik mo mabitak tayo kamurok may war si ginana ijay niyo. Gusto nga kaunay ag nangangante. Mapandita tayo nana ti kamurok. No kaya mo unong lang ng takamatisa. Inyati babati teammate. Data leeg. Tengad. Datay tengad. Dati ko baklang alang nasundan. Ini ka magtengad ay mababahina. Kasta. Ini ka magtengad ay mababahina. Ini ka magtengad ay
ati mga pangit karet. Datang ang kinabati mo, isumot kinaranggas mo. Kakaasi ka lang pong no iso maasawang. Abay ah. Ay na, naranggabe, naranggas. Inigamak tengah kurang. Ay agay na. Inigamak tengah. Ay mababay na. Ay may nagtigar-gar tayo pa. Kasi kapag mutilang ngason na ngay pangataw. Kanya, di ba bati tengah? Baruko! Baruko! Ay na. Ang nagalalawan mo, baramos ko. Matatalaang. Kita baruko. Ante, no kasi ano inaramid ko tabarukong mo, sumat naramidan na ni Pong Chow. Si Kamat Pong Chow, kasi mataramidan kinihingay. Kasi inigamat baruko. Ay mababay na. Inigamat baruko. Ay mababay na. Inigamat baruko. Kaya yung kapay. Inigamat baruko. Tumalik ka! Ipong caway. Managtak ka mo, sapay nga panal. Ang anay Pong Chow nakalaki yan. Ate mo na bakit? Punang-ulipungan. Case. Case. Inungwak baruko. Pagdaksan ka, tautukan tayo. Makapaternot ka kapakaw. Inyati baba, ini baruko. Pusag na Agustin, niya dati pagsalsalatan tiling dito eh. Chan, ito ni Rusaw. Rusok. Dito na Rusaw. Nyakit English ti Rusaw. Tami ka no. Tami. Datoy Rusok. Rusok. Tagalog na datoy Sikmura, di ba? Sikmura. Well. Pero niya English na tikastoy Sikmura. Ha? At dugtumi ka Atlog ni Tuli. Ititawag na datoy Rusok. Ti Tagalog na Sikmura. Oh. Ngam ti English na in the sun. Apay na indasan. Ni in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Amen. Upeng, inya ti English na ti Rusok. Oh, In the sun. Isunto ti sura yu jimujul yuwan. Atay, inyat English ti Rusaw. Indasan. Ata ti karanahin mo panpanunutan ng galgalgal ka. No pagkakinilakay mo kumalaming isang ka, lakay na sakit ti indasan ko kuna. Ha? Dito ita indasan. Inigamat indasan ay mababay na. Inigamat indasan ay mababay na. Inigamat indasan kuna na ay kapayayan. Inigamat indasan ay mababay na. Inya ti babati indasan. May bakbaka nga to damon. Indasan to damon. Dito talay niya datoy likaom dito. Pusag. Ito tato pusag. Kita naman ta pusag mo ingay. Kasi ti pusag ni ingay. Sige ngay Pong Chow, kita naman ta pusag mo. Ay, api ngay! Kita pusag yun, dapat dudududu na. Datoy, do na nga datoy, ruot-ruot na titawag na dito'y karug. Apay ta karog. Karugtong ng bulbol. Ante, damang karog mo. Awa. Ha, luyang. Ludingas. Karag, teta, karag. Karag, apay ta karag. Hindi karag. Karag ka. Nariga na. Dito tayo, antay. Ay natitisang katidugan nga ramay mo. Data! So, nagpagkada. Kimap po mo na, uri bating ka. Napadasam. Ang kayo, ang babato ko na. Napadasam, dagkuti-kutaw.
kas jay. Kapay, ano mo pa napadasan tinagputikaw? Ampay. Apay. Nangina, virgin. Data ti pagkutikot mo akin ni Pong Chow. Dato yun ay pusod na. Di pusod na. Inig ka pusod. Ay at mababain na. Inig ka pusod. Ay mababain na. Inig ka pusod. Kulala. Alada yung kapay ay ayat mo. Inig ka pusod. Ay mababain. Nag-iimar mo pa ng puti ko na uray lasinggan. Kanya, ti baba, ti pusag. Puso. Tumadar ka ng timinda. Tumadar tayo. Timinda! Pusong! Ay so! Ay sa dagan lang eh! Madanon ko dati patultulak. Sikbabal. Dito yung tamatayan tayo pusong. Ngayon na, madanong ko man na tilapyang aburdura na. Inigamang pusong. Wow! Pinadali ka mga ulo-ulo! Pusong tinungtungan! Dahil nga kinabati mo, sumo kinautog ti karkarma. Inigamang pusong. Ay agalo-alam. Inigamang pusong. Ay agalo-alam. Inigamang pusong. Inyati babati pusong. Singit. Inyati tungati selang. Pimit. Aripit. Ay tatay aripit. Ay tatay ti Banawang. Inigamang. Sabot lang nga si kailatan. Inigtan tumatig ka ma'am. Ako naman pa di kansyo. Apurado ka ba? Inigamang. Ang rinig lang mo dito. Ang kami nga agdarong kini kapitan. Wait, managpatigo kami. Inigamang. Tigurgur jigina. Pasmado ka kalabang. Gameng, nagkutikot ka. Hang kagbugbugo nga sigot, mapasma nga talaga tayo, ma'am. Alay na tayo. Inigamang. Ay di makataw na. Inigamang. Ay di makataw na. Inigamang ay iwan inigamang ay di makataw. Master! Inigamang ay di makataw. Inigamang ay di nagtinupang. Antay niya na rin namdi kini Pong Chow, daktal basay. Daktal naman. Sakdi dyan. Bagi na niingin na dyan. Nakapakaw dyan. Di ka amuan timinta ka dito ito, pusti miral ko. Ayan, malakpakan kayo mananti nga minta. Ayan, ayan, thank you so much po. Ayan, Ate Minda, sakbay ti amin. Mabaling kag-hi, bay lang dyan ti YouTube ka. Kamera tayo dyan puro nga cellphone. Ayan. Mapalabas ti manong altaw, at di ka mo sa YouTube, ta sika ti representative ti barangay Aragaag. Ay, Aragaag pa na. Sinapog, Poblasyon. Okay. Ayan. Iti YouTube channel mi ante. Ayan. Ayan. Kalawagan. Ay, Kalawagan. Ayan.
Ayan, thank you so much, ante. Tayo, palakpakan tayo mampay maminsan nanti nga mindata may saysuna ng paragsakin nyayo. Kung may saysuna apo ng kisay, iti basit aladingit, iti pamilya nga nasit nga, iti Villar family. Ayan, antiminda, sinundo da kay jay, tatay tulod da kamot lang. Ayan, sakbay da amin, Auntie Minda. Ayan, ikanda ka tibasit nga gunggunam. When pagkatang mo to ti meriendam ta, dagiti followers ni Auntie Suleng at atintad nga basit nga itadminto para kadagiti may ayam. Thank you so much, Ante. Ayan. Igatang mo to ti basit ang meriendam damdama, igatang mo balot. Ayan. Ayan, tatay tulod da kan, Ante. Sinundo da kay jay, tatay tulod da kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kinantiminda tay tulod min. Dagiti mga yat apo nga makipagtulot, ijay kay naong likod. Ayan, Auntie Minda, no may iliw ka man kinyamay. Ang patpataginap ka lang ha. Ang agpagpakita, tama nagbubutong kami. Wow. Ay, nakasapulang, ipabalon mi kinya. Ay, ang kamadanagan ng timinda, katinawunda kang alaglagipon. Kanadamot, yung kabil mitabul sa nga barya, ipaglapamasahin nga dumanot kini San Pedro. At ati ulos, midyas, ano di ka alglamay. Sapay lang kumaan timinda, tanasaya ato, tipakay karyam. Ipabalon mi kinyam, dati plus light mo, malawagan to, tapag na. Titalan mo, ayan. Maintayon karuba, ayan. Ijay ti pa, ay Lisha, iaglisi kayo, tadakos nga may sagi. Ako ay palang ang timinda. Ay, amamdang iti barangay tano daw. Awan, tayo daw una. Ay, ita, ti pagiturungan tayo, tayo so ti pagpintakan ti apo init. Ay, aglisi ka anak ko, tadakos nga may sagi. Ay, tayo, tay manok, gugubin nyo. Ayan, tataan po yung first set piningin. Hakay ba po kang awit, nagsubli kami mananapo damdama. When hakay pa ikaw awit apo, tiga po ti awit iti the original Mercado Funeral Homes. Kati pa ay apo iti suling daos band at tangarabi ikat kasla halo-halo. Umununod mumimimas, lumabrabi pumipintas. Palakpakan tayo ng tiga suling. Basta tiningin. Salamat, kay Bag na Rabi. Ayan, salamat man na